Sir CTC Pam. Kani kay ko gyaman kani ako congressman sa Tomato sa Telisina na. Ken, kaya nagyaman di gidi players sa'yo, congratulate ako. Tadeto yung napasamag ita nga nag-back-to-back champion. Kaya dulot iti teamwork. Kasi ako nagkita kayo men, tatik sa talaga medyo kinalaban kayo, nga iti sarat. Kaya third quarter, akas magita, medyo agtraning da, tamay iti handamalat composure da, kinititinlaw, agtatay magita compose dala ta despite the pressure. Yet amok na tayo na po. So I salute both teams. Team Sarat and Team Lawag. That's competition na po. Someone has got to lose. Somebody has to win. So this year again is Team Lawag. Yes, sir. Sir, kasano ka importante ti negeta suporta ti lokal a gobyerno ng runa ti local chief executive. Karigiti kakastoy nga pasalit tapnon at adapay ma-encourage ti atleta, sir. Siyempre po, dito yung take ko na pagsasok ka na yan when it comes to sports, kaya na dumadumang activities. It's besides the prestige of winning Apo, hindi kasi nga na dumadumang sports activities. Kaya dayo na, di ubing, lalo tiyo, tinaduma-dumang bisyo Apo, so di end in mind. Kaya dito Apo, dito basketball, it brings teamwork, good camaraderie, di na duma-duma. Ang lalo dito si FAM Apo, kumbaga inter-town, inter-municipality, inter-city. So, dito ka nakapintinta sa activity ako. So, at the end of the day, amin nga sports, or nga make the activity with involved team, kita napintas, teko na ko, dayo na ti dadu mga tao, tinaduma-duma nga biso ako.